Sa lahat ng mga destinations sa Pilipinas, Boracay ang pinakamaraming beses na naming napuntahan. Oo na, cliché na, predictable, normie, pero yun kasi ang totoo. Minsan nga pinapagalitan na ako ni Yosh and sinasabihan na mag-explore naman ng iba. Pero para sa akin kasi, hindi nakakasawa ang ganda nito kahit na may mga trips na halos wala akong ginagawa kundi magstay lang sa beach at lumangoy-langoy. Pero syempre, hindi lang yun ang mga pwedeng gawin dito sa island and yan ang mga itatackle natin in this video. Hey there Pod Traveler, we are Vince and Yosh. Kung bago ka pa lang dito sa channel, please support us by clicking the subscribe button and the bell icon para updated ka whenever we have new uploads. Kung sa FB ka naman nanonood, help us reach our goal na maka 1 million followers. So please like and follow this page na rin. So ito na nga, iisa-isahin ko in this episode ang mga attractions and activities na naghihintay sa inyo sa Boracay. Starting with White Beach. Ito ang pinaka-obvious. Kapag sinabing Boracay, malamang ito ang unang papasok sa isip mo. Kasi ito talaga ang pinakasikat. Dito kasi ibang klase ang buhangin. Puting-puti and pinong-pino, tapos ang tubig malinaw and blue na blue. Unless algae season, edi medyo green, Nakakadagdag din sa appeal ito ang hilera ng mga coconut trees, adding a splash of green sa view. Ang White Beach din ang pinakamahabang beach sa island, around 4 kilometers, lined by all sorts of hotels, resorts, restaurants, shops, and bars. Tulad ng in-explain ni Yosh sa previous video, nahahati ito sa 3 stations. Station 1, 2, and 3. Nasa Station 1 ang iconic na Willis Rock or Grotto, na laging nafe-feature sa mga photos and postcards. Dito, pwede ka rin mag-stand-up paddling and ang bagong kinababaliwan ng bayan, ang Crystal Kayak. Sa dami namang nagva-viral ang mga pictures nito online na akala mo ay professionally shot, marami ang nahahalinang magkaroon din sila ng sariling photoshoot habang nakasampa dito sa transparent na kayak na to. Ibang klase rin naman kasi ang linaw ng tubig ng Boracay, kaya talagang nakakamangha sa pictures. Kung mahihain katulad nitong teammate naming si Asta ng ganito friend, naku, wag kang madyahe. In reality, dalawa lang kayo ng bankero na magsisilbi ng photographer mo. And hindi ka naman siguro nila i-judge. Siguro, sanay na sila dyan at alam na nila ang gagawin. Sila pa nga magbibigay sa iyo ng ideas sa magagandang poses and angles. Sa dami ba naman na nagiging customer sa araw-araw, for sure nakita and nasubukan na nila yan lahat. Sabi ni Asta, minsan daw ay awkward yung mga pinapagawang poses, pero sige lang, aura-aura lang para sa Instagram. And ang resulta, jaran! Worth it naman. I-timing mo lang na maaraw ang pag-crystal kayak mo para mas matingkad ang kulay ng tubig and hindi mo kailangang i-photoshop pa. Piliin ang pinaka-pack na beach OOTD mo and huwag kalimutang mag-sunglasses para hindi ka mukhang silaw. 250 pesos per person ang bawat session na tatagal ng 15 to 20 minutes. Kung may kasama kang jowa, pwede rin naman ang couple pics. Available ang Crystal Kayak sa White Beach, Puka Beach, and maging ang ilang resorts na may sariling coves nag-o-offer din. This is the center of all the action in Boracay. Located sa Station 2, andito ang highest concentration ng mga establishments, lalo na mga kainan and mga stores. Isang lakad mo dito, matutokso ka sa dami ng mga masasarap itry. Mapahalo mango man yan or kahit buong meal, kasi marami sa mga sikat na restaurant sa island ay nandito rin. May mga shops din dito kung need mo ng flip-flops. May grocery din kung nakalimutan mong magdala ng toothbrush or gusto mo ng chichirya. Habang naglalakad ka sa beachfront ng D-Mall, may mga mag-i-invite sa inyo na mag-book ng island hopping. Pero ano nga bang makikita sa island hopping dito sa Boracay? Ang island hopping sa Boracay takes a full day. Sa case namin, we started ng around 8 AM and nakabalik kami past 4 PM. A tour usually costs 800 to 900 pesos per person, inclusive of buffet lunch and use ng mask, pero hindi pa kasama dyan ang entrance fee sa ilang mga stops.
Dalawa ang jump-off points, either dito sa Station 1 malapit sa Astoria or sa Station 3. Pwede kayong dito mag-book o sa mga nag-aalok sa beach. Or kung mas kampante kayo sa Klook, mayroon din sila doon. Ilagay na lang namin din yung link sa description and pinned comment. Either way, you'll be joining a group with other tourists and pare-pareho naman ang mga pupuntahan. Ang nagbabago lang usually ay yung lunch stop. Ito naman ang mga stops. Una dyan ang Puka Beach. This is the beach grazing the northern edge of Boracay. Naalala ko dati, sobrang tahimik dito. Para itong quiet escape from White Beach. Pero these days, medyo marami-rami na rin tao dito kasi mas naging accessible na. Bukod kasi sa island hopping, pwede rin itong mapuntahan by tricycle. Mix ang buhangin dito. May parts na pino naman pero may parts na shells, which is probably why it's called Puka. Malapad din ang beach dito but it slopes dramatically and mas malakas ang waves. So mag-ingat lang kapag magsiswimming. Marami rin nga palang nag-o-offer ng crystal kayak dito. Pero if you're on island hopping, uubusin yan yung limited time na allotted dito so mas okay na sa White Beach ka na lang magkayak. Mas i-enjoy mo na lang ang beach. May mga photo spots din pero sa peak hours ang haba ng pila. Every island hopping tour also makes a stop sa isang snorkeling site. Dito kami dinala sa malapit sa Balinghay Beach. Magmumore lang ang bangka sa laot and choice mo kung gusto mong mag-snorkel and makita yung mga corals and mga isda. If you decide to do it, you'll need to pay an additional 45 pesos. Huwag kalimutang magsuot ng life jacket ha, kasi minsan malakas ang alon and nakakapagod lumangoy. Iba na yung safe and sigurado. After snorkeling, oras na para mag-lunch. Iba-iba ang lunch stops ng bawat operator. Pero usually ay buffet. Dito kami dinala sa Shingdi Picnican Restaurant, malapit sa Tabon Port sa mainland. Okay naman, typical Pinoy island fare na mostly grilled and fried. Mayroon din silang kawabat tub na unang sumikat sa Antique, pero for photo sessions lang talaga to. After lunch, nagtungo kami sa next stop, ang Crystal Cove, also known as Laurel Island or Tiguatian Island. Ang Crystal Cove is a 2-hectare resort best known for its lookouts and caves na may mga rock formations na okay na backdrop sa mga peaks. Actually, yun lang halos yung ginawa ng mga kasama namin sa stop na to. Mag-picture-picture sa mga viewpoints dito. May spot din kung saan pwede ka mag-swim, although hindi naman namin ginawa. By the way, may entrance fee dito na 300 pesos kung papasok ka. Hindi pa to kasama sa tour fee. Pero may choice ka kung papasok or hindi. If di mo bet, you'll have to stay dito sa beach, mag-chill, mag-swim, or uminom ng buko juice na 100 pesos isa and banana Q na 35 pesos naman. Mula sa beach, makikita mo rin ang isa pang island sa tapat. Yan ang Magic Island. This is best known for its cliff jumping platforms. Pero honestly, hindi kami talaga nagpunta dito. If mag-stop kayo here, may entrance fee na 250 pesos. Hindi ko alam kung may ibang tours na iba yung itinerary kasi dati naalala ko, years ago, nag-stop kami dito tapos ang snorkeling site namin ay malapit naman sa Crocodile Island. Kung nakapag-island hopping ka na rin sa Boracay recently, any bang itinerary nyo dito sa nabanggit ko, let us know sa comment section para may clearer picture tayo. Okay, wait. Ayaw kong mag-compare kasi we believe na may kanya-kanyang charm ang bawat lugar. Pero it's also important na ma-manage mo ang expectations mo dito sa island hopping tour. Kasi to be honest, kung naranasan mo ng mag-island hopping sa ibang destination sa Pinas, like Palawan, Siargao, Cebu, or Bohol, pwedeng ma-underwhelm ka. Hindi kasi ganun ka-diverse yung attractions. For us naman, ang pinaka-highlight ng tour is Puka Beach pa rin talaga, na pwede mong mapuntahan on your own para hindi limitado ang oras mo. Kapag sa boat tour kasi, you'll be given 45 minutes to an hour lang. So baka mabitin ka. Pwede mo ring mapuntahan ng Puka Beach as part of yung land tour or eat right tour. Okay, explore naman natin ang Boracay by land. For this, you need to charter an eat right, which costs 500 pesos per hour. Yan ang approved tariff ng government. Pero tricycle yan ha,
and maximum of 4 passengers per trike. Pwede kang kumontrata ng driver sa daan. Ang nasakyan namin ay itong si Kuya Ambro. Kinuha namin ang number niya kasi nang minsang sumakay kami sa kanya, hindi niya kami in-overcharge. Unlike sa island hopping na fix ang itinerary, dito sa e-trike, ikaw ang bahala. May mga listahan ng mga pwedeng stops pero ikaw pa rin ang masusunod if may gusto kang i-skip or mas gusto mong magtagal sa isang stop. After all, per hour naman ang bayad mo. Kasama sa mga pwedeng puntahan ang Puka Beach pero na-discuss na natin yan so move on na tayo sa iba. Like itong tinatawag nilang keyhole. Hindi naman nabago ang keyhole. Kung nakapag-Boracay ka na before, malamang ay napansin mo na rin ang natural arch na to mula sa malayo habang nagpaparasailing or other water sports. Pero ngayon, mas ginawa ng accessible ang makaagaw-pansing rock formation na to. Pero para mas maprotektahan ito and ang mga guests, may parts na off-limits and may mga areas lamang kung saan ka pwedeng magpa-picture or mag-view. Ito ang pinakadulo ng Lapus-Lapus Beach. Kung ayaw mong mag-tour at ito lang ang gusto mong puntahan, ang e-trike fare na diretso dito ay siguro nasa 250 pesos to 300 pesos kung mula sa Station 2. Okay, yung mga next na stops na babanggitin ko ay napuntahan na namin pero sobrang tagal na nun kaya wala kaming decent footage. Pero basta, pwede kang mag-visit sa Mount Luho, ang tallest peak sa island, Diniwid Beach just north of White Beach, and Ilig-Iligan Beach sa northeastern corner ng island. Kasama rin sa mga pwedeng puntahan as part of trike tour and pwede mo ring lakarin kung sa Station 2 ka manggagaling ay ang Bulabog Beach. Kung ang White Beach ang bida sa western coast ng Boracay, ang eastern side naman ay inoccupy ng Bulabog Beach. Hindi to kasing sikat dahil iba ang quality ng buhangin dito and marami ring seagrass. Pero nagiging pasyalan na rin to dahil very scenic ang mga coconut trees. Lalo na itong isang to na nakabaluktot na naging paborito ng photo spot ng mga turista. Dito na ang jump off point ng most water sports. Naku, hindi pa naman ako mahilig sa mga ganito pero adya. Unahin na natin ang parasailing. Kung saan susuotan ka ng parachute and hihilayin ka ng boat and unti-unti kang aangat. Medyo intimidating to sa umpisa pero kapag andun ka na sa taas, chill na. Well, according to Yosh. Kasi hindi ko pa to na-try dahil okat-okat. Pero si Yosh wala namang kinakatakutan yun. Sabi niya, you'll get a bird's eye view of the entire island. Para ka rin nagdo-drone pero ikaw ang drone. Just take it all in habang nagdadasal na hindi mapigtas yung tali. Char! Ang natry ko na ay helmet diving, kung saan pwede kang maglakad sa seafloor habang suot tong underwater helmet. Pero mga friends, this isn't for me. And I found out the hard way. Hindi ko na-manage yung pressure sa ears and nagka-ear problem ako after and had to consult a doctor. Pero sa group namin, ako lang yung nagkaganon. Yung mga friends ko naman ay hindi. Kung naghahanap ka naman ng exhilarating na activity for the barkada or family, try UFO or banana boat. At hindi mo mapipigilang mapahiyaw sa excitement. Kung gusto mo namang matuto ng bagong skill, how about kitesurfing? Marami sa mga operators nito ay makikita dito sa Bulabog Beach. Nakaka-relax sila panoorin mula sa shore and kung gusto mong matuto, may mga kitesurfing schools that offer introductory courses for 3,800 pesos. Sa White Beach naman, popular activity ang paraw sailing. Ang paraw ay isang outrigger boat na may dalawang triangular sails. And naging icon na to ng Boracay, lalo na yung mga kulay blue. Nakaka-relax sila panoorin from afar, pero pwede rin kayong sumakay. Mas makakatipid kayo kung grupo kayo. Ito ang mga rates, per person to ha. And mas mahal ang bayad kapag sunset ang sailing mo. Speaking of sunset, ibang klase ang sunset dito sa White Beach. Sa dinami-rami ng mga bansang napuntahan namin, konting-konti pa lang ang masasabi kong kayang tumapat dito sa sunset sa Boracay. You can enjoy it habang nasa shore kasama ng iba pang mga nakaabang. Pwede ka rin tumambay sa isang bar or cafe na may view. Or kung naka-check-in ka sa isang resort na may pool sa upper floor, take advantage of its position.
Pwede ka rin mag-swimming habang nag-aabang ng sunset para hindi ka masyadong mabilad sa araw. Pero tandaan na hindi allowed ang night swimming. Pero hala, hindi ko matandaan kung 6 PM ba or 8 PM yung cut-off. Hindi ko nasulat. Ayan tuloy, nakalimutan ko. If alam nyo, pa-comment na lang below. And syempre, one thing na pwedeng maipagmalaki ng Boracay na wala sa karamihan ng destination sa Pilipinas ay ang bonggang-bonggang nightlife dito. Well, actually, bongga na lang siya. Hindi na bonggang-bongga. Kasi hindi na ito katulad ng dati. Before ito isara no 2018, naggrabe talaga. Ngayon, may nightlife pa rin naman, hindi na nga lang kasing vibrant. Pero if you want to drink or dance or both, you can still find bars and clubs along White Beach. Mayroon ding inland, tulad nitong Two Brown Boys na may suite of signature cocktails and Los Indios Bravos na kilala for their craft beer. Napag-usapan na rin lang naman ang mga food places, sandamakmak ang mga masasarap na kainan sa Boracay. Mapapangyayamanin man yan or pang nakaluwag-luwag lang. Yan naman ang susunod nating i-highlight sa next video. So kung ayaw mong mamiss yan, siguraduhin nakasubscribe ka na sa channel na to. Kung hindi pa, click mo lang ang subscribe button and ang katabing bell icon para lagi kang updated kapag may new videos tayo. And kung sa FB ka naman nanonood, like and follow this page na rin. Kung meron kayong gustong idagdag sa list, i-comment nyo lang below kasi pabalik na rin kami ng Boracay soon. I-try namin ang mga recommendations ninyo tapos gawa tayo ng part 2 nito. Pwede rin kayong mag-comment ng mga questions. O i-follow and DM nyo kami sa Instagram, Twitter, or TikTok. Just search at The Port Traveler, single L. And kung may Spotify ka, you can also follow us sa The Port Traveler Podcast. Yan muna for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!